Hello world! Diyos maray na hapon mga kasurog na Bicolanos. Ito na ang ating Game 3 ng ating doubleheader for our Day 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ayan ang kumbaga sa boxing, ito yung main event natin for this afternoon. Ang laban ng home team Basud against this bigger team. Ayan, obvious na obvious dahil mayroon silang 6'8", ang team ng Daet. Ayan, unang tira from the biggest guy in the court, 6'8", na si Naninga. Anthony Naninga, imposing his will as early as first quarter. Talagang very evident, ang laki ng mama. This is a 6'8" guy, parang LeBron James to ha, kalaki. And sinusukat ko nga kanina, sabi ko, ganito pala kalaki si LeBron. Yes, hindi ako makakatira kung makakalaban ko. Yes. Ayan na sila kasi Santos. Pero syempre, dahil merong sixth man itong Team Basud, the audience of course, may laban kontra dito sa mas malalaki. Meron din silang 6'7" na si Bideri. Las Casitas inbounding to Sentin. What a layup! Si Barbecho JV scoring his first point ating first quarter with that layup. And sila Casti Santos gives the ball to Naninga inside the paint, scoring for 2. Yun lang. Kapag may 6'8" ka at mayroon pang tirang mga ganon, talagang mahihirapan ka. But we will see kung gaano katindi rin ang preparasyon itong home team na Basud or Basud. Yes, yun na nga. The 6'8" guy na si Anthony Naninga, who once played down for USD Growling Tigers. And he completes his 3-point play. And parang higante, partner. Yes, yung 5 straight points ng Daet, courtesy of Naninga. Ayan na si Barbecho. Barbecho gives the ball to number 16. Almost, but not quite. For that number 18 guy. Casti Santos stops and pops for 2.
It is a long two on the part of Ju Lakas de Santos. Lakas de Santos is a former pro. Naglaro yan sa 3-on-3. Yes, he played for 3x3 and big leagues na rin sa Manila. Yes, of course. What a block by Naninga. Ayan na si Lakas de Santos. Lakas de Santos flies And scores scores. for 2. And now, it is a 7-point lead. Ayan na si Romero. Pero cool na cool pa rin ang Basud. Yes, ayan na si number 7, si Barbecho JV. Kung gano'n naman ang mga tira, may laban to. Yes, Partner. kasi alam nila na this is their home court. Ayan na si Sentin. What a pass. Naninga inside of it and scores for 2. How are you going to stop that 6'8 guy? Nako, mga ilang pounds kaya yan? Ang laki, ang bigat. Wala pang mintes yan, partner. Yes, wala pa. Ayan na si Romero. Gives the ball to Barbecho with the fake up and under. And he was called for steps, partner. Sayang. Sayang. Gandang scoop shot yon. Okay, so ito na nga po ang ating third and final game dito sa ating day 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Daet against the home team Basud. Ayan na si Sentin with a 3-point bomb. Misses the shot. Naninga inside the paint against Brett. And he was smothered inside. Pero yun na nga, na-foul siya. Talagang sinubukan ni Brett. Parehas mestizo yung dalawang yan. Halos magkapatid ang tsura. Ano bang pangalan ni Brett, partner? May, Brett Michaels ba? akala ko, may naisip. Ayan na si Naninga. Much to the delight of our boss, na si Boss Ino, na he's very happy watching Naninga played. And sabi niya, pwede to sa 40 up. And misses the second one. Yun ang unang mintes nitong si Naninga. Yan na si Romero, binigay kay Brett. Romero. Brett for 3. No good. Rebound ni Barbecho. And Barbecho is now the bright lone spot para dito sa mga taga-Basud. And He stands about mga 5'4 lang, pero nakaka-rebound siya at naka-putback. No? yes, all of the 6 points ng Basud is... Ayan na naman si Barbecho is rushing. 3 against 3, Barbecho drops it up to Romero for 2. That's the foul. May pa-N1 pa yan. Sino bang sumabit doon? Si Bideri ba? Yes, partner. Yun ang nagiging advantage as early as... Oo, as early as now. But as early as now din, meron tayong early report mula sa ating kasama sa labas. Actually sa court side na si Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, pasok. For our third and last game, nasasaksihan natin ang labanan ng Team Basud versus Team Daet. Now the question is, who will dominate the court this time? Is it Team Basud who has a home court advantage, or is it Team Daet who has a size advantage? This is their very first game in this tournament. Kaya naman, let's take a look at how they show their talents and represent their places. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Ayan, maraming salamat Miss Cassandra Seton sa kanyang paunang report. Iba ang pinapakita nitong si Oginel Ojerio. Tama ba, partner? Barbecho, partner. Barbecho, yung number 7. Oh, okay, si JV Barbecho. Oh, JV Barbecho. And kanina nakapag-baseline jumper na si Jefferson Pamplicante off to a pass galing kay Barbecho. So si Barbecho talagang all around to. And si Salcedo Jr. gives the ball to Brett. What a fake, partner. And what a move. 6'8 ang tinirahan doon. By Ojerio. Oginel, what a shot, partner. Grabe. Ayan na. Nakakalabang si na sila. Sentin misses the shot. Bederi recovers the ball. But ang bola mapupunta sa mga naka-red shirts, partner. Pero as early as now, nakikita ko na yung Libon and Lupi. Nandito na Sa ang Camarines pangatlo Norte. sa Camarines Eto na, Norte. sa Ito yung Basud. Basud. One of the crowd favorites so far right now kasi nga Oo. they're
their home team, but yung spirit and yung never say die attitude despite the bigs ng mga kalaban nila. Ayan na nga. Another, that's a three-pointer, right? And Tama. Barbecho is feeling it right now. Ayan na, Sentin loses the ball. Ayan naman, Barbecho steal. is rushing. Barbecho drops it up to Fabricante and scores for two! And now they're leading this ball game. It's 18-12 para sa Basud. Daet started strong with the tallest guy and the biggest guy in the floor right now na si Anthony Naninga. Pero ngayon nasa bench siya, pinagpahingahan muna. And right now, eto na nga, leading na ang home team na Basud. Nako, tuwang-tuwa ang mga, siyempre, ang kanilang mga supporters dito sa loob ng Basud Sports Complex dahil nakakalamang na ang kanilang kupunan. At 5 minutes, we're almost at the half of our first quarter. 18-12 po ang score natin, mga kasurog. Again, nakakalamang na po ang mga taga-Basud. Yes, Pero babawi yan ang Daet, sigurado. yes for sure. Pero partner, napansin mo na once na makakuha ng defensive rebound ng mga taga-Basud, they're trying to run and run because yun ang advantage Yun ang sila with advantage yung nila. 6'7 and 6'8 guys. Tama. Yung bilis ang kanilang pambato. At saka yung outside shooting nila. They've nailed about, ilan na ba sir yung 3-point shot ng Basud? Siguro mga 3 na. Or 2 3-point shots made. Ang kasama na yan dito sa score nila na 18 points. Meanwhile, it's Daet's ball. Sentin. Yan na si Sentin. And doon na naman si number 21 na si Ogenal intercepting the pass. It could have been a good find from Sentin to this guy who's inbounding. Bederi with the offensive rebound and a putback. Good putback. Wala sa tallest guy sa floor na si Darwish Bederi, who also played sa mga malalaking liga sa national level. Yan naman si Barbecho attacks. Barbecho was fouled by number 16 na si number 15 na si Dennis Serrano. Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tatabang na, kasurog pa. It's a beautiful Sunday afternoon. And kung wala kayong gagawin po sa mga bahay nyo, lalong-lalo na yung mga malalapit lang dito sa ating venue, ang Basud Sports Complex, tara na habang may space pa. Oh! Beautiful! And the undergoal shot. By Jefferson Fabricante. Tama. Nakakadalawa na siya sa Nakakadalawa ilalim na, kasi nakakadalawa na. this is his chance to score inside the paint because wala yung 6'8 guy ng Daet, si Naninga. Ayan na si Serrano. Bump galing kay Fabricante and natawagan ng traveling. Alam mo, talagang hindi naman basta-basta itong team ng Basud or Yes, Basud partner. team, itong home team. Dahil champion team ito sa mga intertowns na ginaganap dito sa kanilang probinsya before. Lalong-lalo na nung nandito pa ang pro player na si Justin Arana. Talagang mabigat na kalaban itong mga taga-Basud. And Lakas de Santos gives the ball to Darwish Bederi. Lakas de Santos attacks. Kicks the ball to Serrano. Serrano with 13 seconds remaining on the shot clock. Sentin, pull-up jumper, misses the shot. Fabricante collects the board. Salcedo for three. No good. Tap by Bederi. Lakas de Santos is rushing against Brett. Lakas de Santos was fouled. And partner, lumapit ang ating sa technical head ng Ako Bicol Cup na si Paolo Biñas. Binigay niya na ng number 72 si Jefferson from Fabricante. Is a standout of NCEF Tigers Junior Cubs. At present. Yes. Oh.
So, Shout out kay Coach Momo. Ano? yes, yeah, under Coach Momo, Coach Bay and Coach Kyle Marilla. Oo. Ayan na si Bederi, drops it up to Alim inside the paint. Good shot. And good pass from Bederi to Alim. Ayan na si Salcedo, swings the ball to Barbecho. Salcedo wasting the clock. What a pass! Sayang partner. That's a risky pass on the part of Salcedo Jr. Pero kung nakuha naman yun Yes. ng tama, maganda yun. Ojerio did not expect the pass, pero a good pass and good intention, but poor execution on the part of Basud. Lakas si Santos misses the shot. Ojerio collects the board. Ayan na si Barbecho. Stops. Barbecho attacks. Nope. 6-7 ang nasa harapan niya. Ayan na si Bederi. Sentin. No good. Rebound ni Alim sa ilalim and scores. But Humihingi ng foul itong si Alim. At meron niyang sumabit. yes, pinasok na rin ang big guy from Basud, number 23, na si Timaho Benedict. I guess to add muscle inside the paint because of the big guys na meron ng Team Daet. Oo. Medyo maganda-ganda na yung bulk ng etong Basud compared kanina as they start. Pero we'll see kung talagang kailangan nila ang mga bulky players to counter the size advantage of Daet. Miss yung pangalawang tira ni Alim sa free throw line pero mukhang may tama pa ba yung term na entering tuson? Meron pa ba noon? Ay, yan lang din natin alam. Kaya kailangan sabi ko nga kay Joey, may mga ano naman, may mga seminar ng referee, isama mo naman kami. Akala ko acting workshop yung gusto mo. Acting workshop, pwede rin. Ikaw yung hinoon sa acting eh. Ay, patay tayo dyan. Wala tayo dyan. Susumbong kita kay Ma'am Ras. Ay, wala tayo dyan. Ayan na si Salcedo. Crossing the half-court line. Gives the ball to number 17 na si Brett George. Ayan na, big guy. Number 23 na si Timaho. Scoring inside the paint. Mukhang narinig ako. Yes, kailangan nila ng Burke dito sa laban na to. Oo. What a pass by number 14 na si Belawan Ian to the cutting Timaho. And he has a chance to complete his three-point play. But misses the bonus free throw. Ayan na si Lakas Santos. Gives the ball to Sentin. With 2 minutes and 15 seconds remaining sa ating laro. Sentin for 3. Short. No good. Rebound ni Hamito. Pero may foul sa Basud. Number 16, it's Lopez. Alim will go back to the free throw line for Daet. Rattled out yung tira niya. Medyo matulis masyado yung kanyang tira. Let's see kung papalubuhin niya dito. Parang tira ni Jan Batsillier. Misses the second Shot free pa throw rin. again. Hamito Oo. collects the rebound. Binigay kay Belawan. Gives the ball to Salcedo. Nice pass. What a pass. Belawan, short jumper, misses the shot. Salcedo, nagtitimon. Salcedo kicks it out to Belawan. Hesitation move with 5 seconds remaining sa kanilang shot clock. Salcedo. Alam yan ni Salcedo. And he rattles it in. What a pass kay Bederi. And the cut. What a good recognition on the part of Sentin to the cutting Darwish Bederi and scoring for 2. Very easy too for that 6'7" guy. And si Timaho gives the ball to Billy. And intercepted by Serrano. Ayan na si Lakas Santos. Lakas Santos. Eye in the sky play but misses the shot. Timaho secures the possession. Gives the ball to Salcedo Jr. Crossing the half-court line. Maalat pa itong si Sentin. Or Sentin, Justin Sentin. Ayan na si Bederi. Outlets to Lakas Santos. Flies and scores for 2. Nice shot.
plus the foul. From Doug Lacasque Santos. At to complete the free throw or the three-point play, naghahanda itong si Du Lacaste Santos para sa kanyang bonus free throw. This is just a 2-point lead game at meron pang chance si Lacaste Santos na matapyasan pa at maging isa na lang ang kalamangan nitong home team na Basud. And right now, starting na mag-piled up ang mga spectators natin dito sa loob ng Basud Sports Complex. Yes, to witness the home game ng kanilang paboritong team, which is the Basud. And ito ang kanilang sixth-man partner, kumbaga. And Bakit na medyo na-delay tayo? Mayroon? may technical difficulties lang. Okay. And siyempre nanonood ang aking kaibigan na si Manoy Homer Conda, who is watching right now. Manoy! Ayan, magandang hapon sa iyo, Mr. Homer Conda. Sana nag-enjoy ka watching this exciting ball game between Basud, the home team, at ang naghahanda sa free throw line na kupunan ni Du Lacaste Santos, ang Team Daet. Medyo nahinto muna tayo mga kasurog. May mga konting technical adjustments lang po tayo. And maya-maya lang, we'll be back dito sa action sa loob ng Basud Sports Complex. Again, ito pa lamang po ang pangalawang araw natin dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Matapos ang maingay na opening natin kahapon, graced by some special guests kagaya ni Coach Mavs Maverick Bautista ng Mavs Phenomenal Basketball. Nandito po siya sa yung nag-lead sa atin for the sports of yung torch run, and nag-lead siya ng ating sportsmanship oath. And of course, we had also another celebrity, Kuelang-kuela, napakaganda, napaka-sexy, si ate girl, Jackie Gonzaga. Pero yun, missed ang bonus shot ni Lacaste Santos. Partner, magandang hapon sa'yo. Yan si Salcedo. Medyo naglag tayo doon ng konti, pero nabuhayan tayo dahil nga doon sa 3-point bomb na binitawan ni Salcedo Jr. And si Lacaste Santos gives the ball to Darwish Bederi. Serrano gives the ball to Bederi. But sino ba natawagan ng foul? Itong si Salcedo Jr. yes, tama ka dyan, partner. Ayan, magpe-free throw ngayon ang pinakamatangkad. Hindi po yan si Kai Soto. Si ano po yan? Si Darwish Bederi. Ayan. He stands 6'6" or 6'7". And Played sa national level din. oo. And alam ko, partner, bata pa to, it's around 20s pa lang to. Oo, nasa So, Ateneo yan dati. oh, Nag-UP din yan. yes, he is a future of Philippine basketball. So, tingnan natin kung anong makakontribute niya pagdating dito sa Ako Bicol Cup, especially sa Daet. And yun na nga, si Hamito loses the ball. What a good defense is played on the part of Lacaste Santos with 9 seconds remaining sa ating shot clock and 10.8 seconds remaining sa ating game clock. Oo. Ayan na si Salcedo looking for his teammates. They lead What by a 3. move, partner. And sayang hindi nahawakan ni Tony Lopez ang bola. And ang bola mapupunta
sa mga taga-Daet. Yan, yung mga naka-navy blue po. Sila po yung mga taga-Daet. Naka-orange naman ang home team na Basud. Ayan na sila Casti Santos with a Hail Mary shot. No good. And that ends our first quarter with the score of 24-27 in favor of Basud. Muntik na yung unang, yung last na tirang yun to beat the clock. Itong si Du Lacaste Santos. Ayan, nagtapos po yung ating first quarter with Basud leading by 3, 27-24. And we are expecting a more exciting next quarters dito po sa ating third game. Ang laban nga ng Basud at ng Daet. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Wadi John Bachiller. Yes, covering this wonderful game, this Sunday special triple header. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Cup, Camarines Norlec. Siyempre hatid sa inyo. Camarines Norte. Camarines, yan na naman tayo. 2-0 ka na, partner. 2-0. Camarines Norte Leg, hatid sa inyo ni Congressman Salvico. At ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Next week ay meron tayong yung mga dati nating nakasama from Kamsur. Yes. Malamang makasama natin next week dito Yes. sa panel. Sino yung partner? Si Angelo. Angelo. At si Coach Paul Sepe. Ayan, yan. Yun ang mga nag-confirm sa atin. So, shout out na din para sa kanila. Coach Paul Sepe and Sir Angelo Espinosilia. And a three-point bomb galing kay Lawrence Romero to open up the second quarter. And para sa ating mga leading scorers sa nakaraang first quarter, si Barbecho with 9 points. And on the side of Daet, si Lacaste Santos with 7 points. Ayan na naman si Barbecho rushing. 3 against 1. Barbecho fakes, drops it up to number 13 na si Abarca. Lacaste Santos squeezing his way for 2. Nice shot. Nakakalamang pa rin po ang Basud, 30-26. Ramirez for 3, misses the shot. Ayan na si Lacaste Santos, 1-on-1 against Romero. Crossover, spin, floater for 2. Back-to-back, 2-pointers for Du Lacaste Santos. Yes, partner, nakakita siya na much smaller defender. Kaya naman yun, nag-capitalize siya. Si Romero for 3, misses the shot. There is Fabricante inside. Fabricante with the spin. No good. Ayan na. Si Naninga Anthony securing the rebound. Binigay kay number 12 na si Arsenio. Pero nabitawan ang bola. And meron tayong early timeout na tinawag ang Basud. At barely 2 minutes gone by. At ayan, tama ka, early timeout para sa kupunan ng Basud. Just a 2-point lead, mga kasurog. At ayan, nakikita natin sa screen yung huddle ng mga naka-orange. Siguro sa screen parang pula, pero nakikita ko sa dito, it's orange. Medyo strong ang pagka-orange niya with a combination of yellow. Yan po ang jersey ng mga taga-Basud. While ang mga taga-Daet ay yung navy blue. Completing the 5 for Basud is Ramirez, Rivares, Romero, Fabricante, and Barbecho. On the side naman ng Daet si Bederi, Naninga, Arsenio, Lacaste Santos, and number 13 na si Arsenio Jonel. Tama. Okay, medyo na-memorize natin ang mga pangalan. Ayan na si Barbecho, gives the ball to Romero. Short yung tirang yon. Ramirez. That's his second attempt Yes, pero sa quarter na to. Pero From the hindi 3-point line. nakashoot. Partner de 72 guy Fabricante. Sa juniors pala. Oo. Si NGF, grabe, napakalaking bata. Ayan na si Lacaste Santos. At mayroon ng tira, mayroon ng galawan. That's number 12 na si Arsenio Jonel for 3. Nagpakilala ka agad itong si Arsenio ng Daet. Romero gives the ball to Fabricante for 3. No good. Bederi. Arsenio is rushing, flies, and scores for 2. Back to back.
shots mula kay Arsenio, and Daet is now leading by 3 points. Ayan na si Romero, gives the ball to Barbecho. Barbecho for 3, no good. Rebound, nakuha ni Arsenio. Arsenio gives the ball to Lacaste Santos. Lacaste Santos with a pick, galing kay Bideri. Floater. No good. Rebound ni Rivares, pero ayan na si Lacaste Santos. That's a violation. Case of fancy dribbling on the part of Lacaste Santos. And a fancy pass Yes, also. hindi naman kailangan so far right now because this is just a 3-point lead on the part of Daet. So, a costly turnover yon. And ayaw na ayaw ng mga coaches natin yan, especially this kind of close ball games. Sa ganitong level of basketball, talagang at saka close game. Ayan na si Brett. Medium range jumper. No good. Bideri taps the ball to Naninga. Finds Lacaste Santos. Ayan na si Bideri. Inside the paint. Bideri. Floater. No good. Bideri grabs the rebound and scores. Plus the foul. At mapupunta sa foul line itong si Darwish Bideri for that. Sa mukha pa lang nitong si Darwish Bideri, mukhang mabait na bata, ano? Parang ako lang, di ba, Bart? Parang ikaw, magkamata kayo eh. Alas kayo singkit. And Darwish Bideri Completing. shooting with the right hand. Yes. Diba? Okay, lefty ba siya? He's a lefty. I don't know. Nice. Sige, tingnan natin. Yan ang mga tinatawag na ambidextrous. Yes. Gulat lang ako kasi I know, I've seen him play talagang kaliwete siya. Ayan na si Naninga with the block and the rebound. Gives the ball to Arcega. Arcega stops for 3. Bang! Ayan na. Yan si Abarca with the booming triple. Ilang nagraran dito yung ano ng Daet. What a shot by number 21 na si Ojerio Ojonel over the outstretched arms. Yeah, Naninga. Ayan. Ending the drought for Team Basod is Ojerio. It will be an inbound pass, and Anthony Naninga is getting ready, looking for a teammate. Nakita yung pinakamatangka din. Yan na si Fabricante protecting the ball over. Yan na si Barbecho, swings the ball to Romero. Romero attacks and nakakuha ng hand check foul galing sa bagong pasok na number 0 na si Perida. Andrew. It's a 7-point lead. Nakakalamang na po uli ang Daet. 39-32. And we're on the almost on the halfway mark ng ating second quarter. 5:28 ang nasa relo. Ojerio misses the shot. Barbecho, short jumper. And he was fouled by number 13 na si Abarca Renzo. And Barbecho will be in the free throw line. 2 free throws for Barbecho. Itong JV Barbecho, makikita mo na kaagad na talagang may role siya sa kanyang team. And yung bilis pa lang, kitang-kita na. As a point maker. Yan si Barbecho. If he scores his free throw, he is in double digit now para sa scoring with 10 points. And yun na nga, a big factor dito sa ating first half kasi he is orchestrating and
Nice pass! Ayan na si Romero all alone for the layup. Napakagandang transition play na yon from Basud. Meron tayong timeout na tinawag. As we take a look at the beautiful ones dito sa loob. Ayan. Nabalik na sa mga taga Basud ang ating focus ng camera. And then ito rin yung mga taga Daet. Again, that number 27 guy is Anthony Naniga. He stands 6'8". Yes, partner. Talagang parang higante. Isa siya sa pinakamalaki at pinakamatangkad na player na nakita ko in flesh and blood dito sa ating torneo. I guess tama ka, partner. Siguro sa Albay leg and Kamsur leg. Siguro mga pinakamatangkad na din, mga 6'6", gano'n. Oo, pero siya talaga so far sa ating buong Ako Bicol Cup, siya na ang pinakamataas na naglaro dito sa ating liga. Ayan na si Arsenio. Arsenio under goal stop. Ayan na si Naninga inside the paint. Misses the shot. Kanina halos hindi magmintis yan sa opening. Itong si Anthony Naninga. What a fake, partner. Grabe naman yung atake ni Ojerio Ojonel. Walang takot. Mapapansin mo, partner, mga nakakailang under goal attempts na ang Basud. Pero hindi nila iniinda, hindi sila intimidated with the size of those men defending the paint para sa Daet. Ano? Ganun ka tindi, kalakas ang loob ng mga sabi nila natin mga bigs ditong ng team ng Basud. Yes, tama ka dyan. Yung even though talagang 6'7 and 6'8 guys yung mga kalaban nila, pero They still managed to make those attempts. yes, Hit yan na the si basket. Darwish Bederi, binigay kay Sentin for 3. No good. Rebound ni Ojerio. Outlets, but there is Darwish Bederi intercepting the pass. Bederi spins. Bederi with a Nice right-handed move. layup. And he was fouled and will troop to the line for 2. This is a 6'7", a 6'6" guy, mga ganon. Pero may meron din siyang handle. And meron din siyang tira sa free throw. Titingnan natin. Yun. He is very decent pagdating sa ating free throw line. So, the score is 36-39 in favor of Daet with 4:20 remaining sa ating first half. There you go. That's for Team Daet, 41-36. 5-point lead. Ojerio, short jumper, book it. That's a nice shot. Coming off the bench, ito si Ojerio Ojonel talaga is a spark. He's playing outside and now, especially sa inside, yung kanyang mga low post. Ayan na si Naninga, gives the ball to number 17, na si Sentin. Naninga. What a cut by Bederi. Perida, fall away jumper. Yes. Pasok yan. I believe that's the first bucket for Perida. Yes, partner. And now the lead is up to 5 points. And na si Fabricante for 3. Kaboom! Iba ang confidence ng Fabricante. Yes, he is the future right now for Basud. Bederi hands it up to Sentin. Abarca with the fake hesitation, gives the ball to Bederi. Bederi inside, using the right hand, misses the shot. Ojerio is there. Mananatili po ang bola sa mga naka-navy blue, ang mga taga-Daet. And meron lamang silang 2 puntos na kalamangan kontra dito sa home team Basud. And si Sentin gives the ball to Perida. Perida is attacking. Perida fall away again. No good. Nakakuha ni Ojerio. Papunta kay Romero. Binalik kay Ojerio. Grabe na. Sayang naman yun, partner. Oo. Hindi lang nag-timing yung mga bagay-bagay para sa kanila. Medyo Kaya hindi nila na-execute yung transition play. Medyo nanggigil siya.
sa ating last possession. So, we'll see with 2:54 remaining sa ating first half. Sentin attacks, gives the ball to Lakas de Santos. Lakas de Santos with the spin. Deep Sidu. Sorry miss. Ayun na naman si Salcedo. Up ahead. Oh! To Barbecho. Eye in the sky play. Courtesy of 2 guards ng Basud. Tabla na naman tayo, mga kasurog. 43 all. Yan na si Alim inside the paint. And he was fouled by Tagalog Jr. Medyo malamig pa at inatake kaagad ni Alim. And he has a chance to complete a 3-point play. Itong si Tagalog, Reynaldo Tagalog Jr. is a 40-year-old. Pero maganda rin yung basketball profile nitong mamang ito. Dahil umabot din ito sa anong kanyang kapanahunan sa mga palarong pambansa na Nice. level. For Reynaldo Tagalog Jr. And again, maraming salamat po sa pagpunta sa ating venue ngayong araw na ito dahil jump pack partner, kita mo naman kahit Oo. medyo medyo mainit kasi yung panahon talaga natin ngayon partner. So maraming salamat pa rin po sa walang sawang pagsuporta sa aming liga, and especially maraming salamat sa aming mga bossing na si Commissioner Lloyd Rivera and si Boss Ino Rivera na always nasa venue. And of course, the chairman himself of Ako Bicol Party List. Walang iba kundi si Congressman Saldico. Yes, And of tama course, din. Kong Jill. Shout out na din kay Boss Christopher Ko. Yes po. Shout out sa inyo dyan, mga bossing, and si Alim scores. And the score is 46-43 in favor of Diet. Ayan na si Salcedo. Gives the ball to Fabricante. Ojerio to Fabricante. Fabricante with the spin. Up and under. No good. Rebound ni Tagalog. Barbecho with the floater. Darwish Bederi secures the rebound. Sentin attacks. No good. Rebound ni Alim. Alim scores for 2. Nice follow-up shot for Alim. Partner talagang Si Sentin, alam ko may tira yan eh. Hindi lang pumapasok yung mga binibitawan niya so far. Nagpalit partner ng sapatos, napansin ko. Ayan na si Fabricante. Once nakukuha ni ayan na si Ojerio. Beses na si Ojerio. Yun, sapa lang nakuha kay Alim. Ojerio again with 12 seconds remaining sa kanilang shot clock. Barbecho gives the ball to Salcedo. But there is Sentin flying high and scores for 2. There you go. Justin Sentin with a finish. Ayan na si Barbecho. Binigay ang bola kay Salcedo with 1 minute and 8 seconds remaining. Salcedo gives the ball to Fabricante. Binalik kay Salcedo with 11 seconds. Salcedo against Bederi. Salcedo gives the ball to Barbecho. Fabricante with 6 seconds remaining sa kanilang shot clock. Misses the shot. And again, Ojerio with the putback and the shot and the 2 points. Grabe yung Ojerio, no? Yes, Yung Abarca. iba, hindi na magta-try to rebound that ball. Alim. Good showing on the part of Oginel Ojerio, Grabe si Ojerio, making partner. that big rebound and that big shot. He do it all guy when it comes to defense, offense. But they're trailing by 5 points kontra dito sa kupunan ng Daet na dayo dito sa kanilang Basud Sports Complex. Yan na si Barbecho. With 30 seconds remaining sa ating laro. Barbecho open for 3. No good. Rebound ni Darwish Bederi. Gives the ball to Campolo. Alim stretch and scores for 2. And now the lead is up to 5 points para sa mga nakadaet. And the shot clock is off. And we have 9 seconds remaining sa ating first half. Ojerio attacks. Lakas de Santos with the steal. Up ahead is number 21 and scores, but misses the shot. A sorry miss. A sorry miss on the part
of Campollo Adrian, but that ends our first half with the score of 52-45 in favor of Diet. What an exciting ball game, partner, we had. Hindi siya makapaniwala yung last na tira niya. Hindi niya mapaniwalaan na hindi pumasok. Anyway, okay na. 52-45. Kakalaman po ng 7 ang Daet sa pagtatapos ng ating first half action. Daet kontra sa home team na Basud. Magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ohoy, balikan na po natin ang aksyon dito sa ating third and final game ng ating triple header dito po sa ating day 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Ang laban ng home team na Basud against dito sa dayo ng mga taga-Daet, pero yung Daet po ang nakakalamang so far 52-45 sa pagpasok natin dito sa ating second half of action. Partner, Wally Jan Bachiller, kasama si Kapa Morgan. And this is the second half.
of our last game ng ating triple header ngayong araw na ito. Oo. What an exciting first half. Pasadaan muna natin, partner, siguro ang mga leading scorers natin for both teams. Para sa Daet, it's Lakas de Santos with 11 points, 2 rebounds and 1 assist at 2 steals. At samantalang sa home team, ang team ng Basud ay si JV Barbecho with 12 points, 3 rebounds and 4 assists at 2 steals. Ayan na naman si Ojerio who is not yet done pagdating sa mga perimeter jumpers and syempre yung kanyang hustle play. 3-point bomb, binitawan ni Sentin but misses the shot. Nandyan si number 16 na si Gestoni Lopez. Outlet sa Barbecho. Barbecho stops and pops and scores for 2. Yan ang mga tira. Yes, partner. Sabi Barbecho. niya mas maliit siya and alam niya mas mabilis siya so tumigil siya. At yun na nga. Now with 14 points itong mamang ito, JV Barbecho. Yes, what a move by Lakas de Santos. Faking off the defender and using the glass with that layup. And that's his 13th pointer. Ayan na si Romero. Directing traffic. Gives the ball to Ojerio. Ojerio is in attack mode. Gives the ball to Fabricante. Long bomb. Short. Short on that. Bahagyang nasa sapal ata yun. Yes. Number 21. Good defense on the part of Campolio. On the part of Aderian Campolio. Yes, Campolio. So is starting in the second half. Ayan na si Bederi. Gives the ball to Lakas de Santos. Lakas de Santos hops. Drops it up to Alim. But misses the shot. At dyan na naman si Ojerio. Sayang pero nabitawan ng bola. Ang possession mapupunta sa mga naka-blue shirts. It's just a 5-point lead. What a move, partner by Sentin. Ayan na si Justin Sentin. Ipinapakita na ang kanyang tunay. Ipakita mo kung sino ka. At yan, ipinapakita din ni Eugenel Ojerio kung sino siya dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. At para sa kanyang upunan na Basud. Yes, partner. Ayan na. Si Campolo misses the shot. Fabricante secures the possession. Ayan na si Barbecho. Barbecho over the 6'7" guy. It misses the shot. That's David and Goliath. Lakas de Santos attacks and scores for 2. Plus the foul. Iba talaga pagka full of experience ka. Yes, tama ka dyan, partner. He is playing in the big leagues and syempre nandito siya ngayon sa Ako Bicol Cup Camarines Norte to showcase his experience mula doon sa mga big leagues na yun. And right now, may pa-end one pa, no? That was his 15th points. And ayan, meron pang free throw. 16 points na itong si Ju Lakas de Santos. And si Brett again against Sentin, and he was tacked and fouled, but malayo pa tayo sa penalty situation, kaya it's a sideline throw-in pa rin para sa mga naka-red shirts. And ito, naka-black shirt pero napakaganda na si Miss Cassandra Seton at ang kanyang report. Pasok, Miss Cassandra. Magandang gabi, Camarines Norte. Habang padami ng padami ang mga tao dito sa sports complex ay mas lalo ring nagiging intense ang laro ngayong gabi. Nangunguna na ang Team Daet simula pa lang ng first quarter, ngunit hindi naman nawawalan ng pag-asa ang Team Basud sapagkat hindi naman lumalayo ang agwat ng scores ng dalawang team. Parehong team ang nagsisitagisan ng galing ngayong hapon, kaya kanino ang sistema ba ang mananaig ngayong gabi? Yan ay malalaman natin sa mga susunod pang oras, kaya stay updated by tuning in to our Facebook Live. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At yun na nga, sino ang may mas magandang sistema at mananaig sa larong ito? Yan ang ating aalamin, kaya huwag kayong lulubay, mga kasurog. Ayan na, Bederi, top of the key, gives the ball to Lakas de Santos with 14 seconds remaining. Sentin kicks it out to Lakas de Santos for 3. No good. Bederi collects the board and
What a defense by Fabricante. Holding on his ground. Yan na si Brett. Brett. Traveling yun. Natawagan ng traveling si Brett. And yun na nga, na-traveling dahil madulas daw yung bola. Madulas baka madulas yung floor. Pwede. Kaya yun na nga, batiin ko aking kaibigan na si Miss Jody na laging... madulas din ang? Kinurot ako. Lakas si Santos. Crossing the half-court line, directing traffic. Ayan na si Sentin. Bederi with the cut. Lakas si Santos. What a back pass. Sayang. And nakuha ni Ali ang bola. Sayang ng pasa. And ang bola mapupunta sa mga taga-Basud. Oo, para matapyasan ang 6 points na hinahabol nila para makatabla dito sa larong ito. 6:23 remaining sa ating third quarter action. This is Ako Bicol Cup, Camarines Norte. At kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Wadi Jan Bachiller. Ayan na si Romero, attacks, gives the ball to Barbecho with 13 seconds remaining. Fabricante for 3. No good. Rebound by Darwish Bederi. Kiw! Si Juvie. Ayan, mukhang nakakailang ka na. Baka mauna ka pa sa knockout, ha? Ayan na si Abarca against the speedy Barbecho. Wow! Battle of two speedsters. Tama. Nagwagi doon si Renzo Abarca over Barbecho JV. Oo. Ayan na si Barbecho. Crosses court to Romero. Brett for 3. No good. Rebound by Alim. Gives the ball to Lakas de Santos. Lakas de Santos is rushing. Lakas de Santos bowling his way in. And plus the foul. May pa-end one pa. Ano? Grabe, partner. Yun If I'm not mistaken, that's 8. Yun ang pang 18th point niya. Grabe, partner. Bullying his way inside is Joe Lakas de Santos over the smaller JV Barbecho. So, still leading in scoring para sa Koponan ng Daet. Itong nasa free throw line ngayon. Yan, nakita natin ang kanyang floater. And a foul. Lakas de Santos. And completing the 3-point play opportunity. And now the lead is up to 10. It's actually 11. 11 na pala. Oo, 11 na yung kalamangan ng mga taga-Daet. Basud needs to do something para hindi umalagwa itong mas nakakabentahe. Ayan na naman. Abarca is rushing, waiting. And Lakas de Santos spins. Sayang. He tried to be fancy once again, I guess, on that particular play. Ayan, so once again, shout out kay Q, kay Juvie, who's watching right now dyan sa Pinarik. So magandang hapon na din sa mga taga Pinarik, Legazpi. Nanonood sa atin sa Sorsogon. Ang susunod na tayo dyan. Abangan niyo po kami dyan sa Sorsogon. Pero tapusin muna namin dito. Kakaumpisa lang namin sa Ako Bicol Cup, Camarines Norte. This is just, again, our second day. And this is the last game for today. Yes, tama ka. This is the last game ng ating triple header. And this is just the third quarter. Meron pang mga nalalabing oras. Kaya dapat pakaabangan natin ang mga susunod na minuto. What a play! Grabe si Joe Lakas de Santos talaga. He is taking over right now on the side of Daet. Pero tingnan natin kung makakabawi pa ba ang Basud right now. Ayan na, Salcedo Jr. kicks it out to Barbecho for 3. Kaboom! Ayan, that's the 5th three-pointer of Basud. Partner, one thing I've noticed, pag pumapasok to si Salcedo Jr., he is a stabilizer pagdating sa Basud. He is a court general, kumbaga nandun siya to orchestrate, to make the life of his teammates better to shoot. Yung mga shooters, mas nabibigyan ng opportunity to shoot. Yung mga baseline lurker, mas nabibigyan ng opportunity to shoot close to the basket.
Maganda talaga. Observation ko din yun. Yan na si Barbecho for 3. Iron set rebound by Alim. Sentin is rushing. Sentin, hop, skip. What a pass kay Alim sa ilalim and scores for 2. Very steady din tong si Alim inside the paint. Pag nakakuha siya ng bola sa ilalim, he knows what to do inside the paint. Ojerio, speaking of inside the paint, Ojerio, master sa ilalim. What a fake. No good. Rebound by Alim. Gives the ball to Lakas si Santos. Very impressive din itong si Ojerio. Ayan na sa ilalim si Sentin. Misses the shot. Ayan naman si Ojerio with the rebound. Ayan na si Barbecho. Barbecho in and out dribble using the glass and scores for 2. Grabe. Imagine titirahan mo mga 6'7" ano, sa harapan. With that pull-up jumper using the board. Fabricante collects the board. Ayan na si Salcedo. Ojerio. It's a 10-point lead. Ayan na naman. What a pass to Ojerio and scores for 2. It's Ojerio and Barbecho who's doing the work for Basud. Yes, partner. Medyo... Pero they are still trailing in this ball game. Third quarter action, it's 68-58. Yan po ang... actually, it's 60-58. Dagdagan na po natin. Hindi pa nadadagdagan dito sa ating scoreboard ang score. So, ayan na. 68-60. 8 puntos po ang hinahabol ng mga taga-home team na Basud against Daet. And again, we would like to also thank Honorable Adrian S. Davoco of the municipality of Basud. Yes, for hosting our opening. Your hospitality, sir. Maraming salamat po. Ayan, picture muna tayo. Yan, we are back to our ball game. Yan na nga. Si Abarca. Yan na nga, partner. 6'7" guy bringing down the ball. Oo. Sabi ko sa'yo, may handle siya eh. Lakas si Santos, top of the key three. Lakas si Santos. That could have been the 4th 3-pointer of Team Daet in this ball game. Pero short. Salcedo gives the ball to Fabricante. Over the 6'7" guy, 6'8". Yan na si Bederi. Ayan, balik na naman si Anthony Naninga sa hard court. Naninga with the pick. Gives the ball to Bederi for 3. Yes! And that's the 4th 3-pointer ng Daet team dito sa larong ito. Bederi with the rebound. He is rushing. Bederi spins. Gives the ball to Lakas si Santos. Fakes. Lakas si Santos. In and out dribble. Crossover. Nice shot. And 1. Nice shot. Look at that. That's a nice move. A nice finish for Lakas de Santos. At merong pa end one yan. Kaya nasa free throw line siya ngayon. Waiting for his turn to shoot to complete the 3-point play opportunity. Ay, yun na nga. Nakompleto ang 3-point play opportunity. Hindi ko pa nakitang nagmintis to sa free throw line. Si Ju, mukhang hindi pa nga. Ayan na si Barbecho for 3. No good. Rebound. Number 10 ni Kadag. 14-point lead na, partner. Medyo lumalayo na ngayon ang Daet. Ayan na si Fabricante against Kadag. Scoring for 2. Sentin, 1-on-1 against Sentin for 3. No good. Rebound by Tagalog. Ayan na si Barbecho is rushing. Barbecho crosses over.
Crosser over again with the fake. Barbecho up and under. Nice Gives the ball to pass. Tagalog, Oh. but a sorry miss. Ayan na si Centin is rushing. Centin flies and misses the shot. Tagalog secures the possession. Gives the ball to Barbecho. And si Barbecho, hesitation move. Oh! That's David and Goliath. And David conquering the bigger guy. This is just a 10-point lead with 1 minute and 10 seconds remaining sa ating third quarter. Ayan na si Lakas de Santos looking for his teammates. Finds Centin with 11 seconds remaining sa kanilang shot clock. Lakas de Santos binigay kay Kadag inside the paint. What a pass! Kaso a sorry miss on the part of Arsenio. Ayan na naman si Barbecho against Barbechos. This is the shot. Medyo pwersa na yung tirang yon. Kadag taps the ball. Ayan na si Centin. What a lefty layup on the part of Jonel Arsenio. Nice play from Justin Centin. Romero. Tagalog misses the shot. Tagalog again. Centin. Oh! What a crossover. And the pass to Kadag and scores for 2. I think that's his first 2-pointer of the ball game. Yes, he is just inserted in the lineup right now. But instant offense on the part of Kadag. Scoring 2 and crashing those rebounds. Ayan na si Barbecho using the glass. Misses the shot. Lakas de Santos is ahead. Gives the ball to Centin. And that will end our third quarter action. With a score of 78-64 in favor of Diet. Ayan, ano yung mga thoughts mo dito, partner? Yes, sayang medyo lumapit na kanina yung Basud, but yung turnovers nila is killing them right now because yun na nga, talagang mahigpit na yung depensa pinapakita ng Diet right now. So they have to double up and double their effort to decrease the lead of Diet right now. Yun ang kailangan nila. Pero ano ang paghuhugutan nila ng motivation to do such a cruising or gruesome task? I guess their advantage right now is yung speed talaga. Very evident yung speed ng Basud over Diet. So they have to capitalize or on that. they have to play a pressing defense in order for Diet to commit some turnovers right now. Tama. And iwasan nila na makapwesto ng maganda yung mga bigs nitong kanilang kalaban. 14 Diet naman is they just need to continue what they're doing right now. No further adjustments dahil look at that, they're leading by 14. And pasadahan natin yung mga leading scorers natin. For Diet, it's Lakas de Santos is still with right now it's 24 points. At si Barbecho naman for team Basud. Sir, mukhang okay. Basta it's Barbecho leading still ng team ng Basud. Yan na si Kadag. Lakas de Santos is rushing. Lakas de Santos, what a pass. And a pass, grabe. Unselfish play on the part of Diet, partner. Oo, and a good finish for Justin Centin. Maganda na yung mga pinapakitang execution ng mga plays nitong team ng Daet. Kaya talagang umaalago na yung kanilang kalamangan. Centin is rushing. Centin flying and scores but misses the shot. Ito na ang Basud team. They need to score on this one. What a pass, partner. Talagang hindi pa rin tapos tong si Ojerio inside the paint. This guy is very consistent. Yes. With the rebounds and those kind of shots na malapit lang sa ring. Ayan na naman si Ojerio. Ojerio is rushing. Ojerio. What a pass kay Belawan. Using the glass but misses the shot. Sayang lang yung napagandang ayan, di naman And nasayang din. Romero securing the second chance opportunity. What a courageous move on the part of Belawan. Intercepting the pass. Ayan na si Ju Lakas de Santos. Ju gives the ball to Centin. Nice move. That's a magic shot.
Pati ako na-amaze doon sa laro sa galawang yun ni Justin Sentin. That could probably one of the best plays for this week. Yan na si Rivares inside. Loses the ball. Nakuha. Nakabalik sa mga naka-orange ang bola. Romero, Kadag taps the ball. Yan na si Lakas de Santos. 3 against 2. Lakas de Santos gives the ball to Sentin and scores but misses the shot. Lakas de Santos with a lefty layup misses the shot. It's 84-68. Belawan gives the ball to... Grabe talaga si Ojerio. Ojerio. This is a hard-working man. And he is now the bright spot. And this is just a 14-point lead with 7 minutes and 8 seconds remaining sa ating laro. Kailangan ng mga 2 o 3 pang Ojerio sa kupunan ng Basud. What a pass to Kadag. And he was fouled. And will trip to the line for 2. The leading scorer for Basud is on the bench right now. I'm talking about JV Barbecho. Yes, I guess. Siguro kung napahingahan naman siya, pwede na siyang ibalik. Ayun na nga, mukhang narinig tayo ng coach. Nakita ko na he was tapped to go back in. .70-84, nakakalamang po ng 14 points ang mga taga-Daet. Yan na. Si Fabricante collects the rebound. Belawan Ian entering the half-court line. Gives the ball to Fabricante. Yan na si Ojerio. Pull-up jumper. Misses the shot but Darwish Videri taps the ball outside. Kaya ang bola mapupunta sa mga taga-Basud. And again, ito po ang labanan ng mga taga 2nd District dito sa ating Day 2. Ito pong mga naglaro ngayon ay mga taga 2nd District ng Camarines Norte. 2 districts po ang nakahanay po at naglalaban-laban. Ayan na si Alim. Merong whistle. And we have a ayan, nasa screen natin ngayon ang butihing mayor ng ating ating host municipality ang Basud, Mayor Adrian Davoco. Ayan, nakita natin na maganda yung smile niya. Ayan po ang ating butihing mayor, Adrian Davoco. And Darwish Videri with a 3-point bomb that adds the lead of Daet to 17. And yan na si Ojerio. Pull-up jumper. Wala. No good. Videri grabs the rebound against Barbecho. Yan na si Videri inside. Videri attacks. Floater misses the shot. Barbecho is ahead but di nakita ni Belawan. Hamito gives the ball to Fabricante. Fabricante with a follow-away jumper. Misses the shot. Ayan na si Arsenio. Arseno. Called for a violation. We're almost halfway. It's 5.39. 5 minutes and 39 seconds sa ating last quarter. Dito po sa laban ng Daet at Basud. It's going to be Basud's basketball. And ayan na, partner. Ayan na, kung talagang gusto nilang makahabol at manalo sa larong ito. They have to hurry up talaga because this is the time is not on their side. Ayan na si Barbecho attacks. And the ball was tapped by Lakas de Santos with 13 seconds remaining sa kanilang shot clock. Organisado din naman itong Basud eh. Mayroon naman silang sistema. Talagang they just cannot cope up with the big lineup. Belawan ng kalaban nilang Daet. Yes, tama ka dyan, partner. Both teams now
are playing a organized basketball right now. It's a matter of execution sa lang, partner. Tama. Kung sino ma-execute ng mga plays Sa mga sino plays. makakaran ng mga plays na binibigay ng kanilang mga coaches. So far right now, Daet is doing that. Is doing the damage right now. Pagdating sa offense and on defense, kung sino pa yung nakakalamang, siya yung mas agresibo pa. Tama. Ngayon sa ating laro. So Basud should hurry up to decrease the lead of Daet. Sa tingin ko, kailangan nilang doblehin yung kanilang defense. Hindi ko sila nakita na nagkaroon ng full court pressure, which I think it's an advantage for them dahil medyo with their smaller size, mas mabibili sila at mas may tsansa to force turnovers for Daet. Barbecho attacks, squeeze in. Grabe yung courage nitong maliit na mamang to, no? Si Jeremy Barbecho. Imagine, you're going to pass those giants with the likes of Darwis Barbedi or Bederi. And si Anthony Naninga. And partner, this number 0 guy na si Perida is no joke. Malaki din to, partner. Oo. Kaya talagang yung courage ni Barbecho to attack those big guys, talagang saludo ka sa'yo. Barbecho is just about mga 5'4" lang. Lacaste Santos was called for a traveling violation, kaya it's a turnover. Mapupunta ang bola sa mga naka-orange ang team ng Basud sa pagbabalik natin after this timeout being called by I think it's Basud. Hindi ko masyado narinig si JV. Yes, it's a timeout galing Basud. And right now, nanonood ako dito sa ating live. We have 1,000 viewers, partner. So far right now, maraming salamat. Talaga? Yes, partner. Meron tayo 1,000 viewers right now. Grabe, and dito sa venue, punong-puno tayo. And I guess this is the time na batiin natin ang mga nandito, mga kaibigan, na si Ralph Morris Atuito. John Bachiller, shoutout sa iyo, kaibigan. Magandang gabi sa iyo, Rap. Oo, magandang hapon. Yeah, magandang gabi na. Gabi na, partner. Oo, gabi na. Nag-umpisa tayo ng umaga, ngayong gabi na. Oo. And maraming salamat sa nanonood sa ating venue and syempre dito sa ating Facebook page. And pa-share na lang. Pwede nyo naman ito panoorin mamaya, partner, for sure. Check nyo. And si Barbecho, tingnan nyo kung paano atakin ni Barbecho ang mga big guys ng Daet. So far, this is just a 12-point lead. Ayun na nga, partner, ang sinasabi mo at hinahanap mong pressure defense na ni-imply. Sana naman hindi patuloy para sa kanila. Yes. It is a 12-point lead na hinahabol nila. Ayan na. Oh, ayan na nga, partner. Medyo nagbunga ang pressure defense na in-apply ng mga naka-red shirts. And yun na nga. Is this red or dahil ba siguro sa combination na yellow kaya nagiging parang orange, yes, ano? Partner, it's red. Tapos yung court kasi yellow, so pag naaarawan, I guess talagang nagmumukhang orange, partner. Nagmumukhang orange. Yes. Okay. And yan na ulit yung pressure defense na ina-apply ng mga naka-red shirts. And on the side of Daet, no need to rush. Kita mo naman, partner, kung gaano kaganda ang sistema. And napakadaling tinawid nila. Oo. Yung pressure defense ng Basud. Oo. If talagang experience din yung coaching, mamandali lang din talagang i-destroy ang isang pressure defense. Yes, partner, kanina talaga easy. 1-2 dribbles and then nakatawid sila. Yan na si Darwish Bederi with a jab step. Bederi momentarily loses the ball. Binigay kay Lacaste Santos with 12 seconds remaining sa kanilang shot clock. Pero mas mabuti na, on the part of Basud, mas mabuti na yan kaysa sa normal zone defense lang ang kanilang Sentin for 3 misses the shot. Nag-agawa ng bola si Alim at si Ojerio. Ang bola mapupunta
sa mga taga-Basud. Meron pang 3 minutes and 32 seconds po tayong nalalabi. It's 87-75. Still a 12-point lead for Daet. Yan na. Ojerio. Misses the shot. Pero andyan si Barbecho. Fabricante for 3. Short on Short that. pa rin. Pero ayun na. Si Abarca binigay kay Alim, powering his way. But a bad pass on the part of Alim Denson. Sayang panira na yung partner. Open look yung mga threes na binitawan ng Basud sa kanilang last possession. But I think I will go to the more, kumbaga high percentage shot. And I guess nag-request ng coach's challenge ang side ng Daet because siguro malakas ang kanilang pakiramdam na merong error. Yes, human error. Hindi yung tawag ay papabor sa kanila. So, So we'll see kung ano ang mangyayari. Ano yung magiging findings ng ating mga officials after the review. And ito na partner, tumaas na 1,100 viewers na tayo sa ating I'm really Facebook Live. surprised and amazed sa numbers of live viewers natin. Kasi I was just expecting na siguro mga 200 lang. Ganun, yes, tama ka dyan, partner. I was amazed also. Kasi during the Camarines Sur Leg, ganun din. Although alam natin, sabi nila, walang nanonood masyado. Pero nagulat ako, partner. Oo. And yung the reception, pero kita mo, partner, 1,100 viewers tayo sa ating Facebook Live. Pero tingnan mo, dito sa ating venue, kung gaano kadami. At yun na nga. And yung Basud, syempre, expecting their team to... So talagang nagpapasalamat po kami sa pagtanggap ng mga taga Camarines Norte dito po sa ating liga. Probably hindi naman sa pagmamayabang, ito na siguro ang pinakamalaking league, basketball league dito sa Bicolandia, ang Ako Bicol Cup Camarines Norte or Camarines Sur, Albay, Ako Bicol Cup, so to speak. Ayan na si Romero, attacks, blocked by Darwish Bederi. But he was sabi ng referee, foul. Oo, nasapal mo pero tumama ka. Mayroong contact na konti. And yun na nga. Pupunta si Romero sa free throw line. He will be tested because these free throws are very crucial for them. Na. Oo. Because naghahabol sila. And, kung may papasok niya itong dalawa, magiging 10-point lead na lang and they have to make another defensive stop to try to score once again. So, tingnan natin kung maipapasok ito ni Romero dito sa free throw line. Walang kalaban pero iba ang pressure talaga. You should know that, partner, kasi naglalaro ka din ng basketball. Alam mo kung ano ang pressure pagka ganitong mga crucial shots sa free throw line. Yes, tama ka dyan. Yung sinasabi kahapon, bintis. Sabi nga ni Tikboy Del Rosario kahapon, para free throw daw, magbintis. Kaya nga free na daw eh. Walang kayabang-yabang aking kaibigan. Kaya na sila kasi Santos. Wasting the clock. Gives the ball to Sentin. Sentin attacks. Misses the shot at Jerio. Powering his way. Grabe, partner. Ayan na naman ang rebound. Iba talaga itong Ojerio, no? Hindi naman siya masyadong matangkad. Partner, pero wala pa siyang 6 eh. Yes, tama ka. Wala pa, partner. Pero still, yung puso pagdating sa mga rebounds, pagdating sa mga loose balls, ganyan na ganyan ang aking kaibigan. At saka yung timing, ano? Yes. Ganyan sino? Yung aking kaibigan na all heart paglaro na si Eduardo Red Jr. Sir, pahingin medyas. Oh, ako din ha. Isa sa mga si Sir Red ang nagbibigay sa akin ng basketball na medyas ko. Kaya pala gaganda ng medyas mo ha. Kung may kinang-kinang. Baka naman dyan. And yun na nga, partner. With 2 minutes and 44. Ayan na si Salcedo inserted the lineup. Basud needs to score. Ojerio with a 3-point bomb. Misses the shot. Bederi. Medyo short lang ng konti. Again, hindi kailangan siguro para sa akin. Ano? Hindi, doon lang tayo sa medyo mas malapit para mas malaki yung chance na makascore tayo. Ang importante makascore tayo eh. Si Santos misses the shot. Ojerio collects the board and he's attacking right now. Ojerio flies. Drops it up to Berbecho for 2. Alam mo kung pati yung rebounding kasama sa score, panalo na ang because of Ojerio. And best kasurog, ayun na si Bederi. In and out dribble, steal.
Almost. Muntik na. Almost. Pero si Sentin with 14 seconds remaining. And we are now in the twilight zone with 2 minutes sa ating laro. Lakas si Santos. Gives the ball to Sentin. Sentin. Pull-up jumper. Comely sinks. Masakit yon para sa koponan ng Basud. Grabe, partner. Kung gaano kakalma ang isang Justin Sentin dito. Ayan na si Ojerio. Gives the ball to Barbecho. Barbecho attacks. Floater. Misses the shot. And medyo... Ayan, tumigas na ang mga binti nitong si Jeremy Barbecho. Dahil talagang babad na babad sa laro. Tama ka dyan. Babad na sa ating laro. Nag-cramps na po itong si Barbecho. JV Barbecho. Pero nakatayo naman kaagad. Pero mukhang hindi na maglalaro muna. Baka matuluyan, ano? Oo. And I remember si Dexter, ano? Dexter Mendoza sa Camarines Sur. And nanigas din yung kanyang legs. Ito, partner, ang isa sa ating mga bossing na nakatabi sa'yo ngayon. Parang nape-pressure tuloy ako. And gusto one of these days, imbitahan natin siya dito sa ating panel na umupo to discuss things. And kung anong mga magandang balita, magandang aasahan sa Ako Bicol Cup, pwede natin siyang makapanayam. We're talking about wala nang iba, kundi ang The Lover Boy. The Lover Boy. Ino Rivera. Ako hindi ko may sabi nun, Boss Ino, Ayan na si Fabricante inside the paint. Op! Yun din. Ayan na din. What a good gesture on the part of Anthony Naninga. Yes. Kahit from the opposing team, is trying to do good works by, try na tulungan itong si Fabricante dahil naninigas na din ang mga binti nitong si Jefferson. 1 minute 21 seconds, 91-78. Mukhang mas malaki na yung chance ng Daet na talagang maipanalo ito. Yes, tama ka dyan, pero unti-unti na sa case of cramps lang naman. So, pero talagang kahanga-hanga ang koponan ng Basud. Na kahit nga talagang dehado sila when it comes sa size, sa puso hindi naman sila magpapatalo syempre. Yes, partner, kasing taba at kasing ganda ng puso ng aking kaibigan na si Ino Rivera. Ay kung talagang kung pagdating naman talaga sa puso, talagang maganda ang puso ng ating bossing na si Ino Rivera. Yun, nakascore si Consi. Oo. Alam mo, sa koponan ng Daet, nakakatawa. Sila yung may pinakamatangkad na 6'8" with Anthony Naninga, pero sila din ang merong pinakamaliit. Itong si, ano nga pangalan nito? Si Tejada. Yes. He stands only 5 feet 4 inches. Tama ka, completing the 3-point play. Yun talaga yung puso ang tinatawaran dyan, partner. Speaking of puso, malaking puso din ang aking kaibigan na si Merto Roas Jr. at si Dennis Loria na napakataba ng mga puso. And yun nga, may langgam, kinagat ako. Sana all matataba ang puso. Ayan. We're under a minute to go. 50 seconds. 94-78. It's a 16-point lead. 14-point lead. Ayan. Darwis Bederi. Uubusin na ata yung oras. Woo! What a shot by Tejada.
That's Ian Tejada. Yes. And that ends Ano yan? Between the legs? Yes, partner. That ends our ball game with a score of 96-80. Nagwagi ang kukunan ng Daet kontra sa Basud. Oo, kontra sa home team na Basud. And accepted naman yan ng mga taga-Basud. And magpapakita talaga na very ng sportsmanship. Napakaganda po ng mga naging laro natin for our day 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Mula kanina sa laban ng ang unang game natin is played by Mercedes who won against San Lorenzo Ruiz. At yung next game naman natin or ang pangalawang game natin, Talisay against the winning team which is Vincent's team, okay? Or Vincent team. And right now, officially, panalo na ang koponan ni Anthony Naninga na pinakamatangkad na nakakita ko na naglaro dito sa Ako Bicol Cup at 6'8". Ayan, ang koponan ng Daet against the home team Basud. Talagang mahihirapan. Posible, coach, partner? Posible na may panalo din ng koponan ng Basud ang laban against this bigger team. Kaya lang, parang may kulang lang. May hindi sila ginawa. Yes, partner, from the start talaga, they have to be aggressive. Almost lahat naman ng teams talaga, you should start strong in order for you to finish the game strong din. And siyempre, yun na nga talagang maraming salamat sa ating magigiting na referees. Oo. And of course, we would like to thank everyone. Yung medical team natin headed by Captain Sanggalang. And sa ating mga technical committee. Yes, headed by Paolo Viña, Sir Jojo Belen, Richard Ong, and sa ating mga referees naman, si Commissioner Eman Faraon, and sa ating Commissioner's Office, headed by Com Lloyd Rivera and Ino Rivera. Sa IMBC, si Ma'am Russell and Sir RJ. And sa technical team natin, sa pangunguna din ni Christian Calleja. Yes. Mga tropa natin dyan, si Nico and si Paul Odronio. Maraming salamat. And ayun na, kasama na ni Cassandra ang ating best player of the ball game. Sino sa tingin mo? Maraming candidates. So ayun na, let's give it up to Cassandra. At dito na rin tayo magpaalam. Partner, paalam na muna tayo. Pagbabalik po kami next week at bahala na dyan si Cassandra kung anong mga team sa maglalaban-laban magmula Huwebes, Yes, Huwebes. Okay, hanggang Linggo. So this is Kapak Morgan saying bye-bye for now. And ako po si John Bachiller at your service. And Cassandra, take it away. Magandang gabi, Camarines Norte. Right here with me is the Kasorog best player of the game from Team Daet, Jul Lacaste Santos, jersey 88, with 26 points, 3 rebounds, 3 assists, and 2 steals. Wow! Congratulations for being the Kasorog best player of the game. Now, how does it feel to be awarded as the best player and for you to be the player who have the most contribution to the team? Excited lang ako na maglaro dito sa Bicol. Actually, this is my first time to Bicol. Hindi ko alam na ganito kainit na tumanggap yung mga tao, yung audience. Mas ginaganahan lang kami maglaro. Hindi ko na inisip yung best player. So, first time namin sa team. So, yung chemistry na dinidevelop pa namin. So, gusto lang namin makuha yung panalo. So, para sa akin, bonus na lang yung best player. Props sa mga teammates ko na nagtiwala sila sa mga game adjustment. Yun naman, luckily na nakuha namin yung panalo at the end of the game. Thank you. Ayan, since you mentioned this is your first time playing here in Bicol, especially in Camarines Norte, ano pa ba ang dapat naming abangan sa iyo and sa inyong team for your next upcoming games? So, yun lang. Mindset namin is kunin lang yung panalo every game. Expect nila na ibibigay naman namin yung 200% namin. Sa mga fans, we thank you na sa mainit pagtanggap sa amin. Maraming salamat po sa liga na ito. Ayan, we are currently live. Baka may gusto kang batiin o pasalamatan, go ahead. This is your chance. Binabati ko yung family ko.
yung baby ko sa Amari, yung girlfriend ko sa Manila. Ayun, yun lang. Thank you. And once again, congratulations. That's it for our game tonight. This is Cassandra Seton, courtside reporter here in Ako Bicol Cup, Camarines Norte.